You are not doing this right. You will wear yourself out and these people as well. This is too much for you to do alone. Exodus chapter 18, 17 part B, and 18 from Good News Bible. Blessed day everyone and welcome to our live stream. Isang mapagpalang araw na naman po para sa ating lahat-lahat mga kapatid. At muli, nagbibigay pugay po ang inyong lingkod, Jose Ronnie Perez Cariaga, muling bumabate sa inyo ng isang mapagpalang araw, muling nagpapasalamat sa patuloy na pagtangkilik. Ilang taon na tayo? Third yata ito na celebration natin online ng tinatawag nating Preachers Appreciation Month. Nagpapasalamat tayo sa dakilang may kapal sa mga buhay at tinataas natin ang mga buhay ng mga preachers natin, mga buhay ng mga bayaning ito na patuloy na nagpapagal, naglilingkod, patuloy na nagtuturo, patuloy na isinasabuhay ang kanilang mga itinuturo. So Happy Preachers Appreciation Month. Sana naman may mga tapik man lang kayo sa balikat na matatanggap. Ako po, may cake na ako. Sana naman may mga pagbati na tatanggap ang bawat preachers ngayon. Bagamat dekada na rin ang inabot ng ating Preachers Appreciation Month. And ang iba, dahil ayaw nila ng month ng August, naggagawa din naman ng Preachers Appreciation sa ibang paraan. At kahit na hindi natin kailangang sabihin na sa atin ang galing yung mga ideya na ganito, okay lang po yun, provided that preachers are being appreciated. Okay, nasa part 25 na po tayo. One of the longest series I have ever made or I'm doing at part 26 na nga po tayo. Ang unang-unang pinangarap natin, sabi ko nga isang mapangahas na pag-aaral ito na pinag-usapan natin, making the invisible visible. How could we make God being visible in our lives? And how could we make the love of God being visible in the lives of others? At ulitin natin, kagaya din doon sa pagtuturo ko ng aklat ng mga salmo, aklat ng psalm, wherein ang pangarap talaga natin is to equip the saints upang sa ganun sana magkaroon ng kakayahan ang mga banal na ipaliwanag, i-explicate, ibigyang buhay ang mga awit na sinulat ng iba't ibang mga akda. Hindi lang po kay David yon, kundi collection po ito ng mga salmo. At nakita natin, dahan-dahan nakikita natin yung invisible ay nagiging visible. Then, kinuha natin sa love, si Pablo, theoretical, nakita natin doon si John na naging relational, nakita natin naman yung practical application ng Panginoong Jesus. So, then, tiningnan natin dahan-dahan, okay, does Jesus care? Kapag ka ako naman ay namimighati, does Jesus care? Kapag ka ako naman ay mga pinagdadaanan, and we have seen that, we have made invisible visible. Even yung mga katanungan na maiintindihan ba ng Diyos kung sabihin ko sa Kanya ang lahat ng sama ng loob ko? Maintindihan ba ng Diyos kung sabihin ko sa Kanya na sisisihin ko siya dahil sa pagkawala ni Bunso, kagaya na ni Marta at ni Maria? Kung andito ka lang sana, Panginoon, hindi sana namatay si Bunso. Naiintindihan ba ng Diyos kung yung karapatan natin bilang mga tao, yung dignidad natin ay naaapakan o di kaya ay walang bahala or di kaya ay itinuturing tayong basura? Naiintindihan ba ng Diyos ang mga hinanakit natin? At nakita natin, mayroong empathy, hindi lang sympathy. Mayroong empathy. Naranasan ko yan, Ronnie. Naranasan ko yan, anak. Naranasan ko ang mga pinagdadaanan mo. And I have paved the way for you. Napagtagumpayan ko lahat-lahat yan. Kaya nga, mayroon tayong lakas ng loob na anuman pinagdadaanan natin sa buhay, mapagtatagumpayan. So, on the 24th, nakita natin yung frustrations. Yung bang maiinis ka dahil hindi mo kayang kamtan yung mga nakikita mong mahalagang bagay na gusto mong gawin. At ang sabi nga natin, isa sa frustrating na work, paano natin sabihin, isa sa mga gawain na punong-punong frustrations ay ang ministry.
At sa ministry, dahil ang dami nating pinangarap na gawin para sa Lord of Lords at para sa King of Kings na hindi nagkakaroon ng katuparan. May mga well-planned talaga yung mga leksyon natin, well thought of, talagang plinano natin, pinag-aralan natin, nagsunog tayo ng kilay diyan para lang maiparating sa mga kapatiran at para sa ganun sana ay huwag sila maging frustrated. Yet, still again, hindi po talaga either lumulusot dito at patungo sa kabila or nahuhulog siya na seed sa isang stony, sa isang daan lang na matigas or saan? Or kaagad-agad kinukuha din ng mga ibon, natutuka kaagad-agad. Yet, I believe that there are some healthy hearts in there na natututo sa ating mga ginagawa. Tutuwa tayo na isa sa ibang mga core group ginagamit daw ang ating mga videos at nagpaalam po sa atin. Sa ibang mga denominasyon, sinasabing, Pastor, pwede mo namin gamitin. At sabi ko, okay lang po, okay lang. Para talaga sa equipping ng mga mananampalataya ang ginagawa ko. So last week, pinag-aralan natin ang stress. And we have seen Elijah, stressful day kay Elijah talaga, kaya tumakas siya. So sabi nga natin kasi, when in stress, ang katawan daw ay dalawa pupiliin niya, either to fight or flight. Napili na unang-una ni Elijah to fight for it. So, pinatunayan niya against 450 na prophets of Baal, ano? And then, he came out victorious. Yet, nung sabihan siya ni Jezebel na siguruhin ko sa'yo within 24 hours, pupugutan kita ng ulo, hindi na niya kayang lumaban. Stressful na yung buong maghapon niya, na-stress na siya. And then, sa halip na ang iniisip niya talaga ay manunumbalik na sa Panginoong Diyos ang mga taong ito, ngayon ay may threat pa ulit sa buhay niya. So, he chose not to fight, but flight. And ito nga, dahil sa stress magkaminsan, it leads to, sabi natin, pagkakabalisa, anxiety, leads to depression, leads to burnout. At tama nga na ito ang isinunod natin ngayon. So, balikan lamang natin yung ating mga definition. Stress is a normal reaction the body has when changes occur. It can respond to these changes physically, mentally, or emotionally. Nakita natin yung physical change, mental change, at saka emotional changes doon sa showdown in Mount Carmel. Normal reaction to stress is anxiety, naging balisa. Kaya nga, malakas pa ang loob noon, no? Siguro yung tinatawag natin na adrenaline rush. Isipin mong mabago mo yung mga kababayan mo. And then they're now saying, the Lord is God, the Lord is God. And so they executed the 450 false prophets. Yet bakit naging balisa itong si Elijah? Because may wrong threat ulit. So, anxiety is a feeling of fear, dread, and uneasiness. Nagkaroon siya ulit ng kabalisahan. It might cause you to sweat, feel restless and tense, and have a rapid heartbeat. Siguro, ang kabog sa puso niya nung sa halip ng ini-expect niya is that babalik siya doon sa city, babalik siya sa capital, and people will embrace him open-hearted, and people will start protecting him also dahil nga sa ginawa niyang tawag natin doon, hindi lang reformation, restoration ang nagamit niya, no? Ginawa niya sa bayan ng Israel. Yet, hindi yun ang nangyari. Truth is, my threat. So when stressed, the body thinks it is under attack and switches to fight or flight mode, releasing a complex mix of hormones and chemicals, such as adrenaline. Kaya nga, ando dun yung adrenaline rush na tinatawag natin. Yet in all of this, nakita natin na si Elijah sa pangalawang pagkakataon chose not to fight but to flight. Kaya he fled to Mount of the Lord.
And ngayon namang umaga, we will be dealing with the other. And this is burnout. Magkakasunod po talaga itong mga bagay-bagay na to. Sapagkat wala nga namang, hindi na siya top ngayon, pero isa nga naman sa most stressful na trabaho ay ang ministry, ang service. Kaya basahin natin ang burnout. Sabi niya, University of York ito, at makikita po ninyo ang mga ibang mga definition nito. Available na po ito online at ibibigay ko lamang po sa inyo. Burnout, sabi niya, is a state of emotional, mental, physical exhaustion. Emotional, mental, physical na pagkapagod caused by excessive and prolonged stress. So kapag napahaba pala yung stress natin, pagkabalisa natin, or whatsoever nangyayari sa atin, mauuwi sa burnout. Kailan ba nangyayari ito? Sabi niya, it occurs when you feel overwhelmed, talagang overwhelmed, talagang sobra-sobra, unable to meet constant demands. So ang dami mga dapat gawin, dami mga pangangailangan. As the stress continues, you begin to lose the interest or motivation that led you to take on a certain role in the first place. Ito, kaya nawawalan na ng motivation. Ang sabi nga ng iba is na di-disenfranchise. Ang iba ay hindi na ganun ka-motivated. Kaya nakalimutan kung ano talaga ang gustong gawin. So, nawawalan na ng gana. The other one, sabi niya sa helpguide.org, burnout reduces your productivity. At inuubos niya ang iyong energy, leaving you feeling increasingly helpless, hopeless, cynical, and resentful. Eventually, you may feel like you have nothing more to give. Kaya wala ka nang maibibigay pa. So, maganda sana kung makikita ng bawat isa sa atin na mayroong detection, early detection, na ito, nai-stress na itong isang to, balisa na itong isang ito, baka magkaroon ng burnout. Or itong preacher na to, masyado ng sobra-sobra ang mga ginagawa, yung nagiging helpless, hopeless, and slowly nagiging resentful na siya sa mga inuutos sa kanya. So, meron din mga self-help suggestions kung gusto nyo gawin. Magbasa kayo, i-type nyo lang yung burnout, lalabas yan lahat sa Google. And sundan nyo doon, may mga 3 hours, may mga 7, may mga 11, and things like that. Piliin nyo na lang kung alin ang gugustuhin nyo na mga nando doon. Yet, sa ganang akin sa ngayon, umpisan lang natin itong burnout na to at pag-uusapan natin mamaya ang spiritual burnout. Ang salitang burnout ay galing kay American psychologist na si Herbert Freudenberger. Kung si Sigmund Freud lang sana, no? Freudenberger noong 1970 pa. At ang sabi niya, ayon sa kanyang description niya is, ito yung result, consequences of severe stress and high ideals sa helping professions. Ano yung mga helping professions? Doctors, nurses, yan. Tumutulong tayo sa iba, firefighters, yung mga nasa serbisyo, militar, and then kasama of course doon ang mga preachers, pastors, evangelists na talaga namang they sacrifice themselves for others. Itong nagkakaroon ng burnout wherein they feel exhausted, napapagod talaga, listless, nagiging balisa o hindi na mapalagay, at unable to cope. Wala nang coping capabilities. Hindi na nila kayang sumabay sa needs, sa dinami-dami ng trabaho, yung hindi mo na malaman kung saan ka mag-uumpisa. Ayon naman yan sa National Library of Medicine from WebMD. Burnout. Bakit nga ba susceptible for burnout ang mga preachers, pastors, and evangelists? Isipin mo lang, 50 or 51 Sundays a year, at sa bawat Sunday na yan, kung isang kongregasyon, 2 lessons, isang Bible study, isang mensahe. Eh, paano kung 2 worship services na pupuntahan mo, dalawang pagtitipon pupuntahan mo, o di kaya ay hindi lang dalawang pagtitipon, kundi may mga satellites ka pa na pinupuntahan, may mga extensions ka pa na pinupuntahan na siyang ginawa ng inyong lingkod noong early years of my ministry. Dito, sa kabila, pupunta pa ng
outreach, and then so on and so forth. At andyan pa na magdidemand ng midweek services ang mga kapatiran na may mga magsasuggest, wala naman. Hindi niyo ba napapansin? Yung mga nagsasuggest na ito gagawin natin, sila naman yung unang-unang absent. Kaya mapapansin mo, kayo-kayo din lang naman. Wala naman yung mga nagsasuggest, sasabing, para mapabuti po ang ating pag-unlad, paglago. Sana magkaroon ng midweek service. And then maghahanda pa tayo ng lessons for home Bible studies. Habang nagkakaroon ka ng evangelism, iba't ibang leksyon din hinahanda mo dahil iba't ibang leksyon na mag-fit naman sa mga tinuturuan mo. Maliban doon, may mga ginagawa tayong visitations. Binibisita natin yung mga nanghihina, binibisita natin yung mga kapatiran, binibisita natin yung mga nasa pagamutan, then nagkakaroon ng consultations, Brad, si ganito, si ganon, yung anak ko, yung asawa ko, yung mister ko, and so on and so forth. We do all of that. Magkaminsan, magiging invited ka pa na speaker for seminars o di kaya mag-a-attend ka ng seminar para sa iyong personal growth. Na kung magkaminsan ay ayaw kang payagan dahil ang magbibigay ng lecture ay hindi mo kauri, hindi member ng church. And there are some devotionals, may mga youth groups na yan, maghahanda ka, anong gagawin nyo na VBS, lection ng mga VBS, ituturo ng mga nagtuturo ng Sunday school classes. And you have to perform weddings, funerals, settle disputes. At lagi mo pang maririnig ang mga backbiters. May mapupuna at may mapupuna pa rin sa'yo. And andyan lagi yung mga wolves in sheep clothing na kumo may malasakit para sa gawain ng iglesia, pero sa katunayan yan ay mga lobo na nagkukunwaring mga tupa. So we are susceptible for burnout. Lahat ng preacher, huwag pong mag-deny. Lahat ng mga preachers, ginagawa natin to. Preachers and pastors alike. Lalong-lalo na kung hindi pa ganong specified, wala pang mga specializations. Nasa mouse church pa lang. 45 to 75 ang mga worshipers. So, lahat-lahat halos ginagawa pa lang yan ng preacher. Kahit na nga maglinis, magwales, gawain pa rin ng preacher yan. Mahirap, gagawin ka pang katulong ng ibang mga may kaya sa iglesia. So, hindi ito siguro masyadong pinoproblema ng mga copy-paste preachers. Maraming mga preachers tayo na copy-paste lang. Mensahe ni ganito, kopyahin ko nga. Hindi man lang bigyan ng credit. Or di kaya nakakita doon sa, may mga nakikita ko noon ng mga nag-pre-preach, kung ano yung nandoon sa tabloid, kukunin yun. Tapos, yun ang i-pre-preach. And ikaw naman na nakikinig, ba't ko ba in-assign ito na mag-preach ngayong Sunday na to? Or yung iba ay matatawa ka, ginawa ko yan some years back. At nakakala siguro hindi mo maalala. Or nakakatawa yung iba sasabihin, Brad Ron, si ganito nag-pre-preach doon, tuwang-tuwa sila sa pre-preach niya. Nung makita niya ako, alam niyang sa'yo pati yung mga slides. And things like that. Sa copy-paste preacher siguro, hindi magkakaroon ng burnout. May kakilala tayong ibang mga preachers na pupunta at mag-attend sa kongregasyon mo kasi invited siya na speaker sa ibang kongregasyon sa susunod na linggo. Kaya bibisita muna ngayon para makakuha ng lesson outline and then yun ang i-preach siya sa iba, which is good sana. Pero alam natin, iba din talaga yung parating sa totoong nag-aral, nag-burn, nagsunog ng kilay, at tiningnan talaga. Kaya mo nga sabihin, pero yung preacher na dumanas noon, alam niya. Kasi unang-una, isinabuhay niya, ikaw hindi mo maisabuhay. Kaya hungkag ang pangangaral. But having said that, tuloy natin yung burnout natin. Supposedly sana, napakadali ang pangangaral. Kaya nga ang iba, gusto maging preacher. Kasi napaka-easy. By job description, ang gagawin mo lang naman, mag-preach. Mag-lead na congregation, you equip, you encourage, you take care of the flock, and kailangan maging totoo ka sa yung calling, and preaching is a breeze kapag ganito lang, di ba? Simple lang pala maging
preacher, maging pastor, maging evangelist, maging ministro. Ito lang pala gagawin. If you are preaching to humans and not to animals. Pero minsan sasabihin mo, masahol pa sa animal ang mga to eh. If this preaching is done for humans, madali sanang intindihin, it's an easy job. Pero nagiging stressful job siya kung inyong titingnan maigi. When you preach, it should be to the lost. Pero ang gustong-gusto nilang marinig is you preach to the saved o you preach dun sa congregation. The preaching should be to the lost kasi yung kerigma na siyang pinanggalingan ng preaching keroso o kerox ang preacher. Keroso is the good news. Sasabihin mo yung good news. Kanino mo sasabihin? Sa mga hindi nakakaalam ng good news. Or sasabihin mo rin kagaya na ngayon, pinapaalala natin sa mga nakakaalam ng good news. So, ang primary talaga sa preaching na pagsasabihan mo ay yung mga hindi nakakaalam ng good news. Or yung mga hindi na nakaka-touch ng good news. And then, you need to lead. Ang ililid mo yung mga followers, alangan namang ililid mo yung mga dissenters, alangan namang ililid mo yung mga rebelde, hindi, the followers. And supposedly sana, bilang Kristiyano, in-encourage tayo, Apostol Pedro, to follow our leaders. Yet, do we? Yan ang tanong. And the next one is to equip. Dapat armasan natin, dapat ihanda natin. Whom do we equip? It should be the saints. Yung mga banal, yung mga ginawang banal. How could we equip? Hindi naman hanggang ngayon, 20 years na sa paglilingkod, hindi pa rin nagpapakita ng mga signs na pagiging banal kung tutuusin. And we are to encourage the faint-hearted. Pero ang laging nagrereklamo yung mga nagsasabing hindi sila faint-hearted, hindi sila weak, kundi yung mga strong pa magsasabing encourage us. And we are to take care of the flock. Yun nga lang, tingnan nyo maigi. Our flock are sheep. Sheep at hindi goats. Pero karamihan sa mga flocks natin ay mga goats. At ang goat talaga ang ginagawa niya, kahit tingnan nyo maigi, marami ito sa YouTube ngayon, na ang isang goat, isang kambing talaga, nanunuwag talaga yan ng kung sino-sino, kahit pagbawalan mo, nanunuwag. Saan ka naman nakahanap na susuwagin mo ang iyong pastol? At kahit anong gawing pagsaway, ang goat, ang kambing, manunuwag talaga kasi may sungay yan. So from the very first place, may sungay talaga yan eh. Nanunuwag talaga. So hindi tayo pwedeng manatili sa ating calling. And this one becomes stressful for all preachers. Naiintindihan po ako. Kaya nga kung maaari sana, magkaroon tayo ng self-check or preacher's inventory. How am I serving? Am I being true to my calling? Or Christian inventory. At sa mga bawat isa sa atin na mga Kristiyano, dapat magtanong tayo sa ating sarili, papaano ko ba trinatrato ang aking preacher o ang aking pastor? Bilang tagasunod, ako ba ay kambing o ako ba ay tupa? Ako ba ay ligtas o ako ba ay ligaw? Ako ba ay mahina o ako ba ay malakas? Or ako ba ay tupa or nagkukunwaring tupa sapagkat sa loob-loob ko ay isang lobo na nagkukunwaring tupa na walang ibang pinangarap kundi manila ng kapwa ko mananampalataya at higit sa lahat ng preacher. Tibagin natin yan, titibagin natin, hindi yung wall para mag-expand, kundi tibagin mo yung nangunguna dyan para ikaw ang manguna, para ikaw ang masunod. Oh, shame. Pagka nag-Google kayo, may 3 R's. Sa mga gurong kagaya ko, ang 3 R's na una kong nalaman ay yung sa education. 3 R's in education ay reading, writing, arithmetic. Yun ang study dati. 3 R's in burnout is relax, reflect, and then you regroup. Relax muna, pero
Paano magre-relax? Ang daming gawain. Paano magre-relax? Ang daming mga nagsasalita. Paano magre-relax? Ang daming mga bagay-bagay na kailangang ayusin. Yet, relax. Be still and know that I am God. Reflect. It's not my work. It's not my church. It is the Lord's church. Regroup. Sino nga ba? Ba't mo pangungunahan ang mga kambing? Hindi naman yan ang kawan mo. Ang kawan mo, tupa. Hindi kambing. Then, you know kung ano kang ministro, kung ano ka na preacher. The 3 R's in stress management also is this. Sinasabi yung recognize. Ano nga ba problema? Dahil ang kawan ko talaga ay hindi mga tupa, kundi mga kambing. Di ba? And then you need to reduce that. And then rejuvenate yourself. Subalit hindi natin magawa-gawa ito among preachers, kahit na sa Preachers Month na ito, kasi ang bawat isa is on denial. Kahit sabihin mo sa kanila, ganito nangyayari sa atin, tuloy pa rin. So either magkaroon na ng burnout ngayon ang mga preachers, or magsama-samang burn up ang nangunguna sa kawan at ang mga nagsusulusol sa kawan. Yan lang talaga kalalagyan yan, burn out or burn up. Kaya puntahan natin yung ating reading. And it was based from Exodus. At nakita natin 18. Nakita ni Jethro. When Jethro visited Moses, nakita ni Jethro na anong nga bang gawain ni Moses. So the next day, Moses was settling disputes among the people, and he was kept busy from morning till night. Araw-araw na ginawa ng Diyos talaga, from morning till night. Jethro saw everything that Moses had to do. He asked, tinanong ng biyanan, yung kanyang manugang, what is all this that you are doing for the people? Ano ba itong ginagawa mo sa mga tao, Moses? Anong ginagawa mong mag-isa? Bakit mo ginagawa ito mag-isa? At pinapabayaan mo ang mga taong ito nakatayo mula umaga hanggang gabi para lang makausap ka. So, nagpaliwanag si Moses, sinasabi niya, ito gawain ko bilang leader, ito gawain ko bilang prophet, ito gawain ko bilang lingkod ng Diyos. When 2 people have a dispute, they come to me and I decide which one of them is right. And I tell them, hindi lang yung sasabihin ko kung sino ang tama, and I tell them God's commands and laws. Sabi ni Jethro, what you're doing is not right. Sampal, no? Di ba? Ang buong akala mo, you're doing a great job. Ang buong akala mo, you're serving the nation and you're serving God. You're serving the entire people of Israel. Yet, andi dito ang isang hindi kalahi, hindi kasama, nagkataon lang, priest of Midian dito, nagkataon lang ito talaga, nabiyanan mo at siya ngayon ang magko-question sa'yo na pinili ng Diyos, na kinausap ng Diyos mismo ng mukhaan, what you are doing is not right. Excuse me? Yan. Kagaya din ninyo ngayon, pagkasasabihin ko, what we're doing is not right. Nagkakaroon tayo ng burnout. Ikaw siguro, Brad Ronnie, kami hindi. Come on. Sampal talaga. Sa pisngi ito, sampal sa mukha. Pagmumukha na, sasabing, what you are doing is not right. You are not doing this right. Anong paliwanag mo? Jethro, you will wear yourself out and these people as well. This is too much for you to do alone. Nakita niya, burnout. Wala kang panahon mag-relax, wala kang panahon mag-reflect, wala kang panahon mag-regroup. Moses, pupuntahan mo talaga burnout. Ayaw maniwala ni Moses. I have God's backing. Moses, stress management, you need to recognize na overwork ka. You need to reduce your work and you need to rejuvenate, mag-relax ka upang sa ganon, magkaroon ka naman ng recharging, rejuvenate. Si Moses, ayaw maniwala. I have God commanding me and God has my back. See,
from a distance, nakikita ni Jethro ang symptoms ng burnout. Si Moses, dahil ang ginagawa niya and si Moses fully convinced that he is obeying God, that he is serving God, nakagaya ng karamihang mga preachers ngayon, hindi natin maiaalis yan, that devoted talaga sa kanyang calling, that thinking that everything need to be done per minute, lahat-lahat, walang masasayang. We need to serve God. Moses can't see the signs of burnout. Ang iba kitang-kita na. Ang iba nakikita. Ilang beses na bang sinabihan ka ng mga kapatiran, Brad, pahinga ka naman. Ang katwiran mo ay, marami. Sapagkat the harvest indeed is plentiful, but the harvesters are few. You quote Jesus from that. Brad, pahinga ka din. Hindi sis. Kahit na napigilan lang tayo na hindi lumabas na may sakit noong may COVID kasi ayaw natin mahawa sila ng ating COVID. We don't do that. We don't rest. Itong sabihin nga natin, ang ministry, sinasabi ng ilan, is survival of the fittest. Walang live, walang time out, walang bakasyon, sige lang ng sige. Tama ba yon? Kaya burnout. Relax. Reassess. Rejuvenate. Ayaw. Fast forward tayo ng 32, chapter 32. Sa chapter 32, ito yung matapos umakyat ni Moses doon sa Mount Sinai at pagbabanga niya, ang bayan ng Israel is now worshiping yung Goya. At sinabi ni Moses, you have committed a terrible sin. But now I will again go up the mountain to the Lord. Perhaps I can obtain forgiveness for your sin. Ito na naman tayo. True to his calling talaga, no? Maggagawa na ng mediator, gagawa na naman siya ng intervention. Ito na naman, i-represent na naman niya ang obstinate people na nililid niya. Hindi yata talaga mga tupa ito eh. Mga goat yata talaga ito eh. Ililid niya sila, and then mag-i-intervene na naman siya. Sasabihin na naman niya sa Panginoon, Lord, forgive them. Lord, pwede ba? This is on me. So Moses then returned to the Lord and said, these people have committed a terrible sin. At least, hindi sugar-coated. Sinabi niya talaga, terrible sin po ang ginawa nila. They have made a god out of gold and worship it. Saan ka nakahanap ng mga taong ginawan na ng 10 plagues, i-deliver na gaano makapangyarihan ang Diyos mula sa Red Sea. Ngayon, pinapakain sila ng manna and quail. Ngayon, nakikita pa nila yung presence of God, yung pillar of cloud and fire by night. At naramdaman pa nila yung shaking of the ground nung nagsalita siya mismo from Mount Sinai, giving them the 10 commandments. At ngayon, gagawa sila ng isang goya sa pamamagitan ng ginto. And they worship it. Gaano ba talaga katigas ng ulo ng mga Israelitang ito? Kung sasabihin mo, then, gaano nga ba katigas ang ulo mo din? Gaano nga ba katigas ang ulo ko? That we kept on sinning. So, fast forward tayo. 32. Ito ngayon, si Moses, please, Lord, forgive their sin. But if you want, then remove my name from the book in which you have written the names of your people. Ano nangyari kay Moses? Kung ayaw mo silang patawarin, ako na lang ang patayin mo. Ako na lang tanggalin mo. Ako na lang ariin mong hindi isa sa mga alagad mo. Common among helping profession talaga. Sabi ni Freudenberger, ito yung nangyayari. Yung self-sacrifice. We sacrifice ourselves for others sa lahat-lahat ng araw ng buhay natin bilang mga preachers. So we oftentimes are susceptible for burnout. We get exhausted, listless. This time, hindi siya makapag-cope. So ang sabi na lang niya is, ako na lang tanggalin mo. Patayin mo na lang ako.
At one point, kung yung di pa ninyo babasa ang Torah or 5 law books, binalak ng Panginoong Diyos, sabi niya, mag-uumpisa na ako, tanggalin ko sila lahat-lahat, Moses, patay ko sila lahat-lahat, mag-umpisa ako ng bagong breed sa pamamagitan mo. Hindi tinanggap ni Moses yon. And because he wanted to be blotted out, sabi sa kanya ng Panginoon, the Lord answered, it is those who have sinned against me, whose names I will remove from my book. Is that your choice, Moses? And it was justly done, yung nagkasala. Hindi pwede yung ikaw. Pero makikita natin, maraming mga preachers ang kagaya din ni Moses. Kaya nga, magkaminsan, ito pag ginagawa, no? Sasabihin sa atin na, okay, yung leader, dahil nagiging suwail itong mga followers, remove the leader. Kaya, yun ang iniisip ni Moses. Inasmuch as the church has the right to hire, it has the right to fire. Fire the preacher kasi hindi tama yung ginagawa ng congregation. Well, Moses. Pero burnout na yung leader eh, kaya hindi na siya nagiging effective. Sa halip na tulungan para makapag-cope. Ang sasabihin pa, inasmuch as the church has the right to fire, it has the right to hire, it has the right to fire. Eh, unang-una nga, self-ordained yung leader. Siya ang nagtatag ng congregation, tapos you will fire him? How could you fire someone you did not hire? Mag-isip-isip din. Makapagsalita, magkaminsan, ano? Isip-isip din. Kung hinahir mo, sige, go. Pero hindi tama. Ang unang-una dapat is ayusin. Kasi nga, nakaka-experience ng burnout. At ang solution doon ay hindi mo tatanggalin. Kundi ang solution doon is relax. Reassess. Rejuvenate mo. Yan, ang unang-unang gagawin is umalis ka dyan sa pinaglilingkuran mong kongregasyon dahil ikaw problema. Eh di hindi lang burnout ang naranasan nun. Talaga scorch out. Siguro naranasan, no? Oo, talaga naman daming magagaling kasi at hindi marunong talaga mag-cope sa mga bagay-bagay na ganito. Kaya lalong nagkakasira-sira. Burnout is real. Listen, sabi ng helpguide.org, burnout reduces your productivity and saps your energy. Tapos tatanggalin mo pa, leaving you feeling increasingly helpless, hopeless. Hopeless na nga. Tatanggalin mo, sipain mo pa, cynical, and you become resentful. Kaya nagagalit na tuloy. And being resentful, end up being rebellious ba? O sasagot na ba? Eventually, you may feel like you have nothing more to give. You have nothing more to give, nothing more to serve. So, wag na lang. Ito din lang pala gagawin sa'yo pagkatapos ng lahat-lahat. Burnout is real. Do we suffer spiritual burnout? Ayon kay Malakay o Malakyas, ito sinasabi niya. Even you priest insult me by saying, there's nothing special about the Lord's altar and sacrifice are worthless. Burnout. Kasi yung mga priest na wala na sila ng reason to do sacrifices. Hopeless, cynical, resentful. Kaya, they just give what ano man ang ando doon. Burnout reduces your productivity and saps your energy. Tapos, feeling increasingly helpless, hopeless, cynical, and resentful. Kaya to siguro mga priests at the time, they become like this because of burnout. 13, you get so disgusted that you even make vulgar signs at me, sabi ng Panginoong Diyos. See, sa tindi ng resentment ng mga priests na ito at ng mga sulusol ng mga taong ito, they become resentful to God and they become disgusted with God and they make vulgar signs against God and God could see it. By offering
Sa kanilang mga handog, stolen animals, crippled, sick, worthless na mga uri ng pananambahan, sacrifices, paglilingkod. Kagaya din ngayon, worthless na pananambahan, worthless na paglilingkod kasi self-motivated or mayroong gusto para sa sarili. Kikita natin ang signs. Verse 13. You bring stolen animals. Kaya nga, ang mga workers nagkakaroon ng underperformance. And itong underperformance na ito is an open insult to God or a sign of defiance against God. Yan ang hindi natin nakikita. Yet, we continue on putting these things together. Kaya, 14, instead of offering the acceptable animals you have promised, you bring me those that are unhealthy. And because of that, I will punish you for this. Sabi ng Panginoong Diyos, because I am the great King, the Lord all-powerful, and I am worshipped by nations everywhere. Masisisi mo ba? Ay dumadanas ka ng burnout. Masisisi mo ba na underperformance? Masisisi mo ba na hindi maibigay, makapag-cope sa mga changes? Spiritual burnout. Among us, among preachers and pastors and evangelists and workers, those who work for others, helping professions, kitang-kita ito. Among preachers and among Christians. And there is no ready help in sight. Kung may mga magpapanggap man na magsasabing, may mga counseling kaming ginagawa. Again, hindi po pinapayagan ang counseling na termino sa mga hindi nakapag-aral sa counseling at mga walang lisensya. May mga magsasabing counselor ako or whatsoever, hindi po pinapayagan. Republic Act po yan. Yet, ang pinakamadali lang talaga is this. Kagaya ng relax, reassess. Simple appreciation lang. Hindi yung under-appreciation or no appreciation at all. Or, at times, total disregard talaga. Sasabihin, hindi natin kailangan ang appreciation ngayon dito sa lupa. Kasi sapat na yung sasabihin niyang, come, faithful servant. Inherit the place I have prepared for you. Mali. On and members of that particular denomination, am I a goat or a sheep? Am I lost or saved? Am I strong or weak? Or are you a wolf in sheep clothing? Happy Preacher's Appreciation, everyone. Muli, ito po ang inyong lingkod, kapatid, or isang equiper of the saint, Jose Ronnie Perez, Cariaga.